More sand, more sand. Kuha ka pa ng sand. Oh, pakita kay Mami. Anong sabi ko kay Mami? Oh. Para Mami. More. Ay, nako. Oh, mabait siya. Mapagsasabihan mo. Sumusunod lang, tahimik. Ah. More. Talagang pasauin ng papa. Hawakan na tayo eh. More. Parang niya ako eh. Ilang araw tayo, Guzman? Hanggang 20. Ilang araw yun? Ano na ba ngayon? 30. 13. 14. Parang 7 days. Hindi namin dadalhin. Hi. Wait lang. Anong ganon? More. Sa gilid lang sila. More. Naawa na rin ako kay Pacquiao minsan eh. Kaya minsan pag naawa na talaga ako kay Pacquiao. Binigyan mo ng mahal, di ba? Oo, binigay ko na. Binigyan niya ng budget si Auntie Ana. Ayaw niya na siya. Okay sana nung una eh. Akala niya madali lang siguro. Tapos tayo ng tayo sa loob. Sabi niya, pukpok ako ng pukpok. Ganyan siya. Iwan ko na lang sa kitchen. Last one. Diba parang una, umpisa parang... Go, go. Go, go, go. Tama na, sobrang dami. All done. Lu, last one, Lu. All done. Great job. Great job. Great job.